kung nasa bundok ka na, wala ka nang ibang gagawin, kundi umupo, magubad ng sapatos, itaas ang paa, at uminom ng banaya at whiskey. Charot, mali. Guys, yes, this is it. And mag-unbox na tayo ng ating TAOBAO haul. So, binili ko siya last November 11. Yung 11-11 na inaabangan natin na super sale. So, dito sa Macau, yung namin, version ng Lazada and Shopee is TAOBAO. So, I believe yung sa Lazada, yung mga ino-order din natin sa Pinas, nanggagaling din sa TAOBAO. So, yun yun. So, now, i-unboxing na natin ang aking TAOBAO haul. So, ito is yung binili ko is mga essentials for camping. Kasi ngayon nga is nahihilig ako sa pagka-camping. So, ito. Ayan. So, this one is camping folding table. So, mamaya, natin? Sexy natin. Buksan natin. Next is, maayos. This one is folding chair. Another one, tent. And this one is siguro yung para sa gitara ko, sa bitan. So, yun lang. So, unahin natin yung folding table. Nakaka-excite. So, baka kasi off ko na 5 days. So, magka-camping kami within this week. Nagagamit ko na rin itong mga to. Maayos na muna yung niya, packaging niya. Mukhang hindi naman siya chipanga. Ayan, ito yung mga... Wow! Lumalaban. Na siya, mo lang, ilalak mo lang siya. Mukhang matibay naman. Hindi naman natin ito talagang gagamitin. Yung dadagalan natin. So, mga light lamp dito. Gamit yung Headlamp ilagay. And, meron siyang lagayan ng drinks or kung ano man para hindi siya matumba. And na. So, pwedeng patungan ng beer. Siyempre, pag nagkamati kami ng video, para masaya matulog. Okay. So, next! Ito, malaki ito eh. Folding chair. Pero parang hindi siya, yung mag-hiking kayo, hindi siya magandang dalhin kasi mabigat. Kung dadalhin mo yung tent, yung table, tapos ito, folding chair. Mabigat. Pwede kang mag-camping yung talagang direction. Pero yung mag-hiking ka muna, huwag mahirapan. Mabigat eh. Ang ganda. Ang ganda ng paano nyo, bag. Mukhang hindi siya chipaka. By the way, ito pala mga gamit natin from Naturehike. So, magandang klase na daw siya sa mga pang-camping, pang-hiking, yung Naturehike. China-made siya, pero good quality na rin natin siya.
Ito din, yung mga sticks niya, volleyball. Oh, lahat. Nakadikit na siya lahat. Ilalak na lang din ulit. Okay, lock. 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 Ayan siya. Pinabawisan ako. Ayan. So, ayan. Pag nasa bundok ka na, wala ka nang ibang gagawin. Hindi umupo, magubad ng sapatos, itaas ang paa, at uminom ng banaya at whiskey. Charot, mali. So, next is, ito muna. Maliit muna bago yun. Then, ang sabit, sabitan ng gitara. 有個唔認嘅但 natutuwa ako magaganda yung mga nakuha ko sa TAOBAO. Minsan kasi pag bumibili ako sa TAOBAO, yung expectations versus reality, pangit. Pero ngayon lahat maganda. Maybe I'm so happy. May isa-share din pala ako. Isang nabili ko naman siya sa New Yaohan. Ilaw naman siya. Pero hindi siya sa TAOBAO. So ito, ano din, kailangan din to para sa mga nagka-camping, hiking, kasi pag medyo madilim na, so perfect siya, pang ilaw. So this one is LED lancer. So ilaw para sa madidilim na paligid. So ginagamit siya ng mga nagka-hiking, nagka-camping. Perfect na perfect siya. So ito kasi nakikita ko to sa mga sa YouTube. Yung review niya maganda and ang lakas ng ilaw niya talaga. So may mga ano din siya, views bawat ilaw niya. So meron pang emergency, meron pang pantakot sa mga ano, minsan kasi possible na may ma-encounter kang wild animals along pag-hiking. So meron siya yung pantakot. Yung nagbi-blink-blink na mabilis, parang panilaw. Sure. 350 lumens, 260 meter yung reach niya. And meron siyang speed focus. So yun nga yung sinasabi ko, na yung mabilis na blink-blink. So high-performing battery concept. Tapos plus front and multi-function wheel switch. Extra batteries. So, yun naman yung functions niya. So, may settings din dito sa likod. So, nandito yung ilaw sa harap. So, ilalagay lang natin siya dito. So, ayan. Pinitin lang to. O, diba? Yung liwanag. Oops. Masisilaw kayo. And, may settings siya na pwedeng pahinaan. Yan.
And kung gusto ko naman baguhin yung settings, kailangan i-long press yung dito sa likod for like 5 seconds. So, kailangan mo na i-off. 1, 2, 3, 4, 5. So, dapat, ayan, dapat mag-blink siya. So, ibig sabihin mo natin yung settings. Ayan. Ayan yung panakot sa... So, titignan mo. Diba? Nakakasilaw. So, hindi na nagpo-focus. Okay, so next na natin is the tent. Ito na yun, this is it. Kasi dati yung ginagamit ko pag nagka-camping kami, yung extra tent ni Marlon. Kaya lang hindi yung waterproof. So, pag umulan ako, siguradong basang-basa ako. So, ito nabili ko is waterproof na daw. Ganda ng packaging. Yung so, ito, nandito yung mga sticks at ito yung mga hook. Ganda ng hook niya. Ayan. Ito yung mga tinutusok sa lupa, sa buhangin, para mas stable yung tent. May tali din. Para mas stable na yung tent. And ito yung mga sticks. Ganda ng packaging niya yung fairness. Hindi siya mukhang chipak. Oh, manipis. Yun lang, manipis yung niya, sticks. Pero sana matibay. So, orange yung pinili ko. Para kita-kita. So, ayan. So, feeling ko yung ito, medyo parang alanganin ako na madali siyang mapupulot. Lalo na itong parang pulang po. So, malaki siya, not basket. So, hindi siya masyadong fit pa kasi kailangan siyang gamitan ng mga hook or tali para mabanat siya. So ngayon kasi wala namang mas bahay lang tayo and semento to, hindi natin siya mapabanat. So makita ko lang rin. Ayan, pwede na magbahay-bahayan. Okay, so guys, thank you for watching and sana makatulong din itong mga pinagagawa ko ngayon at makabuluhan. So, mura lang siya. Ibalagay ko lang sa description box yung price at saka kung anong brand nitong lahat ng to. And basta nakamura ako kasi nung November 11 ko siya nabili. Thank you guys for watching and see you on my next vlog. Bye!